Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchormen. Welcome back sa programang Alagang PhilHealth. Nako, naka-Pilipinya na uling ating binibining maganda. Ang mutya ng kagandahan, PhilHealth Kabikulan. Naka-Pilipinya na ka ngayon, ha? Ay, musta ka na? Miss Beautiful, good morning. Good morning po, Sir Pio Nagwapo. Happy morning and thank you po for sharing your positivity and high energy vibes sa ating programa. Nakakagana naman, Sir Pio, ang inyong energies. Oo, nag-brown out dyan sa'yo. mukhang biglang dumilim yung ilaw ni Ma'am Lery. Di PhilHealth mutya ng kagandahan. Naputol sulit niya para tinaram akong gwapo. Nagprotesta sa internet. Naka-re-establish na ba si Ma'am Lery? Nagdiklom sa kapalibutan kang PhilHealth? Aber daw. Nag-establish giraray ng linya. Ma'am Lery ang sa tuyang kunyan. Ay, halatun ta mga 3 minutes or 5 minutes kundi apudan ta sa cellphone, aber daw. Naka-establish na dai pa. Wala di apudan baka kung yaon digdi apudan ko daw. Kung igo kita nin koneksyon. Dai akong madali sa telepono. Naputol. Para nagtaram akong gwapo. Nagtaram si Ma'am Lery gwapo. Oy, Ma'am Lery, baka nakamonitor ka dyan. Maapod ako sa cellphone. Yan. Igo akong numero. Naputol gayo duman pa, marangita may load pa man kita. Tirahin natin to. Yan. Nag-ring, Ma'am Lery. Ba't nag-brown out dyan, Ma'am Lery? Biglang nagdiklom so background mo, Ma'am Lery. Opo, sir. So sorry. Okay lang po ba na for today po mag-phone patch po muna tayo, sir? Okay. Basta mag-patch kitang dua. Okay. para nagbanggit kang gwapo ako. Nag-brown out. Nawala yung signal lang yan. Kung brown out na to, perfect time. Bata naka paro-paro dress ka dyan. Nako, sinasabi ko sa iyo. Good moan. Oy. Good morning, Ma'am Lery Giraray. Ito po yung may mga kwan ba? May mga initial moves o pangunahing pagbabago bang ginawa yung PhilHealth para mapadali natin yung pag-register ng mga maging membro. Ma'am Lery, go ahead po. Yes po, sir. Mas pinadali po natin ang membership registration sa PhilHealth. Meron po tayong dalawang paraan, Sir Pio. Kung dati po ay sa mga local health insurance offices lang natin nagagawa ang pagpaparegister. Ngayon po ay bukas na din ang mga online registration mechanisms na pwede pong magamit ng ating mga members para po at the comforts of their own homes at hindi na po sila pipila sa ating opisina, ay mabibigyan po sila ng kanilang PhilHealth member registration form at PhilHealth ID. So may pagkakaiba dun sa dati at ngayon, meron ba? Mas pinasimple lang natin, sir. Ang po natin is the duly accomplished na PhilHealth member registration form. At ngayon po, wala na tayong nire-require na ID. Kailangan lang po natin is yung identifiable document o kaya naman po mga supporting documents kagaya ng PSA, birth certificate, or kung wala po dito, tsaka tayo humihingi ng valid ID. Yun. Kumbaga, kung magbabago, dapat doon sa mas maganda. Di ba? Kasi hindi pwedeng magbago na
mas lalong mahihirapan. Dapat mas bago doon sa makakagaan, di ba? Yes. Oh. Sir, para ma-level up po yung ease ng accessibility and comfort din po ng ating mga members. Kindly walk us through paano ba ABCD yung mga bagong applicants. So paano ang online step by step, makikinig po kami. Yan, ang una po natin na i-explore is kung paano po ba maging member ng PhilHealth gamit po ang ating online registration process. Kailangan po dun sa mga medyo techie, Sir Pio, pwede po silang bumisita sa aming website www.philhealth.gov.ph. Dun po sa website may makikita po kayo na online services. I-click nyo lang po yung register at mag-fill out po tayo ng PhilHealth Member Registration Form or yung PMRF. Dito po nakalagay yung ating kompletong pangalan, yung ating address, pati po yung ating mga dependents na gustong i-declare kagaya po ng ating asawa na walang trabaho at ang ating mga anak. Then, i-upload lang po natin yung mga copies ng anuman po na documents na pwedeng makapagpatunay po ng kanilang identification. Mostly po, sir, ang hinihingi natin dito ay yung birth certificate. Then, kapag na-upload na po natin yung scanned copy, i-click po natin yung submit. Within 3 to 5 days po ay may marireceive na identification number. Yung 12-digit po na PhilHealth identification number, isi-send po ito sa email na ni-register po ng ating mga members gamit po ang ating website na www.philhealth.gov.ph. So, ibig sabihin po nito, Sir Pio, pupunta sa office, maa-avoid na din po nila yung hassle sa pagbiyahe. Diretso na pong marireceive ng ating member ang kanilang PhilHealth identification number. 3 to 5 working days. Yes. Wow. Pag sinabing working days, ano yan? Monday to Friday? Correct po. Yeah, tama po. Ayun, opo. Pag naputol ako, ma'am, akong dadayal uli dahil sa pagmamahal ko sa PhilHealth, maski maubusan ako ng load, akong magre-dial uli. Sir Pio. Maski walang nagmamahal sa akin, magmamahal ako ng PhilHealth. Sir, yakapin mo na po, sir, ang PhilHealth. Ano bang mga requirements para sa online registration sa mga local health insurance offices? Ano ba yon? Ang form natin, sir, kahit saang lupalop ng Pilipinas ka po, pumunta, kung PhilHealth member registration form po ang ating form na gagamitin. And as always po, kailangan ng proof of identification. So, yan dyan po papasok yung mga birth certificate na natin, pati po ng ating mga dependents. Then, mabibigyan na po sila agad-agad ng kanilang PhilHealth identification number at yung kanyang member data record. Ito, sir, ay libre lang nating binibigay sa ating mga members. So, wala pong bayad ang pagkuha ng PhilHealth identification number at ng inyong member data record. Ang kagandahan, sir, na pumunta tayo diretso dun sa ating mga opisina is within our visit na kukuha po natin yung ating ID at ang ating pero dun po sa mga members natin na hindi naman po rush, pwede naman po natin i-secure na lang through the online mechanism po ng PhilHealth. Opo. May nabanggit ka, Ma'am Larry, kanina, birth certificate. Di ba kinukuha yan sa PSA? Pang daming pila dyan sa PSA. Ano ba, may cooperation ba yung PhilHealth at saka PSA to ease yung mga ganyang mga requirements? Ano ba? Ang napakaganda po, sir, na pagbabago sa ating korporasyon is yung mga tie-ups natin sa ating mga partners. Isa na nga po dito yung Philippine Statistics Authority. Kung saan po nagtutulungan po tayo na for their visit, for example, ay instead na may mga LIOs kasi po tayo na malalapit lang, katabi lang yung mga statistics offices. So, meron din tayong mga conducted na caravans po, Sir Pio, na instead na isang PhilHealth
PhilHealth card lang po ang makukuha nila, pati po yung sa PSA ay nakukuha na din nila. So ito pong pagtutulungan natin, dito po natin nakikita yung sinatawag natin na co-location. So madalas po nakikita natin to sa mga local health insurance offices o kaya naman po kapag nagkakandak po ang mga LIOs ng mga caravan, kasama po doon ang ating mga PSA representatives. So ito yung sinasabi natin, sir, na sa isang transaction, dalawang IDs na po ang nakukuha ng ating member. Then hindi lang po kasi PhilHealth identification card ang pwedeng makuha ng mga members. Tuwing nagsasagawa po ng mga caravans, yung ating mga LIOs, kasama po itong mga staff po ng Philippine Statistics Authority, our valued partners, para magbigay din po ng kaukulang serbisyo. So kasama po dito yung pagpaparehistro at pagproseso po ng PhilSys ID na mas maginhawa po at accessible po para sa public. So ang ibig sabihin lang po nito, dalawang ID na po ang makukuha sa isahang puntahan lang ng ating mga members sa mga caravans po na iniikot ng ating mga local health insurance offices. Yun. Parang kwanto sa panawagan ng presidente, di ba, na padaliin ng mga prosesong yan, burokrasya, di ba? Yes po, sir. Tama po, sir. Ang gusto po natin is padaliin po ang ating proseso at mas maging malapit po sa ating mga members na hindi na po sila pupunta pa sa iba-ibang institutions para po makapag-avail. So yung mga services po natin na pwede natin ma-match with other agencies ay sinasabay na po natin para hindi po nasasayang yung visit ng ating mga members. Tamang-tama. May pelikula siguro, nakita mo na ito sa mga trailers, yung pelikulang Two Valid IDs. Yan. Magandang pelikula yun. Panoorin mo yun. Tsaka ilibre mo ako. Maganda yun, parang independent film ata yun eh. Two Valid IDs yan, nabanggit yan dito. O di paano ba yan? Di ba meron pang ibang mga services, digital services yung PhilHealth? Yan, maliban po sa ating website, sir, yung ating mga online mechanisms ay available din po ang PhilHealth sa eGov.ph. Ito po. Ang PhilHealth, sir, ang isa sa mga unang agencies na nag-integrate sa eGov.ph Super App at ito pong digital national ID natin para po dun sa mga may eGov app na natin ng mga members. Pwede nyo pong makita ang inyong PhilHealth member data record, pati po yung inyong listahan ng mga dependents o kaya naman po yung mga number of contributions at amount na nagawa nyo na po sa Philippine Health Insurance Corporation. At napakaganda po nito, Sir Pio, through the eGov.ph Super App, ay pwede na din po tayong pumili nung Yakap Clinic na preferred nung ating mga member ng tayo pumupunta sa mga local health insurance offices o kaya naman po sa nang hindi na po tayo naghihintay pang doon sa mga Yakap clinics na ma-serve. So, pwede na po itong gamitin. Then, doon sa packages naman po, Sir Pio, ng PhilHealth, sa almost 9,000 ito, sir, kaya mahirap i-memorize. Doon po sa mga members natin na gustong malaman kung ano ang package sa specific na condition, pwede po tayong mag-download ng PhilHealth All Case Rate app kung saan po nandoon natin makikita yung mga PhilHealth benefits at kung magkano po ang amount na pwedeng ma-avail natin kapag tayo ay gumamit ng services sa mga accredited na facilities ng PhilHealth. And para dun sa mga employers po natin, meron na tayo, sir, na statement of premium account generator, mga self-employed. Po nilang ma-generate yung kanilang QR code bago pa man po sila magbayad kasi hindi na sila pipila. Then yung liveness check po natin, sir, it is very important kasi po gusto natin na may data security po yung ating kinukuha na information. Ibig sabihin po, mababawasan po yung mga unauthorized individuals na makagamit ng mga benefits ng members. Also po, yung fraud prevention natin, maiiwasan po yung mga possibility ng ghost patients and yung reconciliation po na kumbaga unified na po ang ating PhilHealth record
record kung saan man po tayo pumunta na facility ay na-extract po nila ang data natin. If done through the Yakap Clinic ay nakapagparehistro na po tayo. Ano bang mensahe natin dun sa mga hindi pa nagpaparehistro? Baka hindi pa alam, may PhilHealth pala. Paano ba yan? Oh, naputol na si akong madayal tabi, Ma'am Lery Girara. Ayan. Yan. Yan. Hello, Ma'am Lery. Yes po, sir. Ayan, nangutang na ako ng load ha dahil sa pagmamahal ko sa pag-ibig. O sa PhilHealth. PhilHealth. Sa lawahan, may pag-ibig, may PhilHealth. Lagi anong mensahe natin doon sa mga hindi pa nagpaparehistro? Dami pa siguro, ma'am, ano sa inyong kakarkulo kumbaga sa Bicol, dakol pang na nakakaparehistro sa PhilHealth? Ang coverage natin, sir, ang target natin sa universal healthcare, dapat lahat po, sir. Yung last na report na nakarating po sa amin, galing sa ating planning unit is above 90% na po of the 6.3 million na mga Bicolano ay napasama na po sa ating programa. Kaya lang po, ang confusion po sa ating mga members is kapag tayo pa ay magpaparegister sa PhilHealth, ito po ay iba sa selection ng Yakap. So kahit po tayo ay naka-register na sa PhilHealth, hindi po tayo magiging automatically enrolled sa Yakap. May pagdating mo ng proseso yung ating mga members sa selection process for Yakap. Kasi ang gusto natin, Sir Pio, is ma-establish yung accessibility sa ating mga members. So, ibig sabihin po kung saan po yung pinakamalapit na accredited na Yakap Clinic, ay doon po sana ang pipili po. Very important yung member choice para po kapag kailangan, mas madali niya pong mapupuntahan. Kasi minsan po kasi yung nasa database natin na address, malayo naman pala doon sa pinagtatrabahuhan ng ating member. So, paalala lang po sa ating mga members, maliban po sa pagpaparegister sa PhilHealth, ay kailangan nyo pong mag-select din ng Yakap Clinic para makapag-avail po tayo ng mga selected na services. May mga libreng services po ito for consultation, for medicine and laboratory. At gusto talaga natin, sir, lahat makasama sa Yakap. Kaya naman po tayo ng mga principal members, kasama po ang ating mga dependents sa maaaring makapag-avail ng Yakap. So yun sinasabi natin, sir, na comprehensive talaga po na care para sa ating mga members, kasi hindi lang po ako bilang primary member ang nakikinabang para po sa contribution na binabayad ko, buong pamilya ko na po ang nasusuportahan sa mga pangangailangang pangkalusugan. Yan, so importante. Rehistro and yung sa Yakap mabigyan niya ng separate attention, pagparehistro and sa yung Yakap para preventive, di ba, Ma'am Lery? Yes, tama po, Sir Pio. Oy, asaan na yung isa nating kasama? Hindi ko nakikita sa prosecution o sa defense. Kala ko ando na siyang lechesya. Siraan natin habang wala siya, libakin natin. Wala pa dun sa... Ipapaabot ko po, sir, na namimiss mo na po siya. Ano? Ipapaabot ko po sa kanya na namimiss mo na po siya. Wag! Ayoko. Sige, Ma'am Lery. Any further message coming from PhilHealth Region 5? Go ahead po. Yes po, pwede po nating asikasuhin ng ating mga PhilHealth requirements. Meron din po tayo na PhilHealth hotline number 8662-258 na available po ito 24/7. Pwede din po tayo sa PhilHealth click to call na matatagpuan po dun sa ating PhilHealth website na www.philhealth.gov.ph. O kaya naman po ay meron tayong pwedeng i-email sa actioncenter@philhealth.gov.ph. Pwede din po mag-message sa Facebook PhilHealth Official o kaya po sa Twitter na Team PhilHealth. Meron din po tayong
TikTok na Team PhilHealth. So, madami na tayong mechanisms po, sir, para matanungan ng ating mga members. Ang inyo pong mga local health insurance offices na matatagpuan sa bawat probinsya ay bukas po Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. At kung tayo po ay hindi naman nagmamadali sa pagkuha ng mga PhilHealth member data record natin at ID, maaari po natin i-explore yung mga nabanggit ko kanina na online mechanisms mula po sa PhilHealth Regional Office 5 at sa ngalan po ng aming Regional Vice President, si RVP Alberto Manduriao, just mabalos po sa Indogabos. Thank you so much, Ma'am Lery Ilagan. Nakasabay natin ngayon sa Alagang PhilHealth. Salamat. Until next Monday. Salamat ka sa idong pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Lunes, alas 10 ng umaga dito sa DCGB. Alagang PhilHealth, hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Kung ikaw ay edad 50